So ayun, good day sa inyo mga kasabot. Ang oras na ba? Ang oras ay 12:29. So nagpagas lang kami dito sa Petron. Tama ko yung utol ko. Uy, may ano dito, nilagyan ng ano, air filter, ay gas filter yan ng TMX. Ayos ah. Tagas-tagas na yung ano. So nagpagas lang kami dito. Tapos pupunta kami ngayon guys ng Infanta. Parang maulan, no? Naliligo lang kami ngayon guys sa dagat. Ligo lang kami sa dagat. Hintayin ko lang si Yotol. And kakachenso ilang na ito. Kahit ano yung bakbakan natin ito, masarap-sarap yung bakbakan. Kakachenso ilang eh. So update ko na lang kayo guys pagka nandun na kami sa ano, Marilaki siguro. So ayun mga kasabot, nandito na kami ngayon sa may Antipulo pa rin. Tagay. Dyan, may dalambit. Natakali yan, may dalambit, may bit-bit na ano. Ayan na. Pagka nandito na kayo sa part na to, medyo nakaka-excite na. Nakaka-excite na, nakakatakot na yung mga anuhan dito. Delikadesa ang mga daan. Nakaulan yata sa part ng ano iceberg. Nagawa ng ano yan, yelo. Daan patawang dagat. Ganit na yan. Alas 12 na, mag-aalauna na. 3 oras namin babakbakin yung ano, papuntang Infanta, tapos gabi na naman makakabalik mamaya. Aray ko. Okay lang, basta makaligo tayo sa dagat. Let's go! Ako, makataw na. Patay tayo dyan. Nakabuelo na Kain na naman tayo ng alikabok. Aray ko. Bilis. Abot yan. Wala. Panis sa YTX. Follow mo talaga guys ng YTX kapag ano, pinapalitan yung handlebar Ayan alam na buldog tignan diba? Alright, bangkingan na. Alright, dito na tayo sa bangkingan. Mainit dito sa Marilaki, pero sa Infanta maulan na dun. Na dun yung ano, dito ako kanina sa weather, maulan. Kaya matik yan, magkakaputi tayo. Lamig kahit maaaring araw. Lentihan tayo, sino kaya yun? Hanapin natin sa Marilaki shot. Sino yan? Ay, pumitik ng sande. Bobo! Mag-overshoot dito. VTX. Oras ay 1:28 na. This time check is back to you by Yamaha YTX. Tibay, tipid at sulit.
The start choice is brought to you by AMX 125 Honda Alpha. Suwabe sa takbuhan, suwabe sa lagitik. Alright. Ito na. Nandito na kami sa may beach house sa Bato. Ulan. Karating lang namin alas 4 na. Ang tagal ng biyahe kasi grabe yung ulan. Pero ang ganda ng dagat dito guys. Panalo. Wala nga lang ano. Wala nga lang araw ngayon pero masarap din. Malalim yata yan. Ayan guys eh. Sa likod ko ayan. Yung dagat. Hindi kaming tubig. Kakapit. Alas 4 na kami nakarating dito kasi grabing ulan. Takbo namin 40 na lang. Tapos ano pa, mapag sa may part ng Tanay pababa. Grabing ano, kapal ng ulap. Hindi na makita ang daan. Tapos madulas pa. Kaya naabot kami ng biyahe ng mahaba. Halos 4-5 oras yata. Kaya maliligo kami dyan mamaya. Ang ganda ng ano dito. Siguro mas lalong maganda dito guys pagka mainit yung panahon. Maganda yung ano, araw. Panahon ngayon wala masyadong alon. Ayan. Kaso puti. Makita. So entrance lang binayaran namin dito. Hindi pa nga bayad eh. Tapos nakisilong na lang kami dito para lagayan ng gamit. Tapos nag-iinit na rin yung tubig. Right, mamaya. Wala na yung ulan. Ambon-ambon na lang dito. Sobrang ganda. Panalo dito guys. Panalo sa Paradise Beach House. Ano ng alon. Lakas na hampas. Lamig pa. Naliligo kami mamaya-maya. Alright. Oh, ang ganda oh. Ayan. 360. So ayan guys, already for ano na, 4:55 na. Parang malalim nga dito sa pag lamig. Lamig. Alam kung gaano kalalim yan. Naliligo na rin no. Parang malalim yata yung ano yan. So yun, dito lang tayo guys makakita ng ano, may life vest pero mababaw lang. Ano, naka life vest kami kasi malalim din sa part na yan. Ayan, part na yan malalim. Pag talon mo, lubog ka kagad. Tapos malakas pa yung alon. Kaya may safety vest kami. Alright. Ligo ulit ako. Okay, mga guys, pauwi na kami. Kakapilang kami. Naabot na kami ng gabi dito. Malakas ng solar nila. May ilaw pag gabi dito guys. Tapos masarap mag-overnight dito. So babalikan namin to pagka may mahabang oras. Ayan. Paraiso Beach House. Alright, so kakapilang kami tapos
Baka hindi nakapag-video guys, gawa ng maambon. Hindi na tayo makakapagkabit ng camera. Update ko na lang kayo mamaya sa bahay pag nakarating na kami. Alright. Solid dito, solid. Ayan, rinig pa yung ano, rinig pa yung alon sa ano. Rinig pa yung alon sa dagat. Alright. Ride safe. Yun guys, palabas na kami. At hindi na alam namin daan kung saan. Naambun pa. So negative, magkakaputi tayo guys. Negative. Kakaputi tayo. Para diretso. Kakaputi muna kami guys, tapos tatanggalin ko tong ano, yung camera. Ayun na, pag-akyat natin dyan oh. Lusong, tapos pagkurbada. Hinari ko pa eh. Hinari ka. Oh, ano muna, daraitan muna. Uy, lalim. Gago. Alright, so ayun guys. Nandito na kami ngayon sa may bakit na ng Marilaki ayun oh, Tanay. Grabe, binakbakan kami ng ulan. Dito lang ulan no? Lang iya. Anong oras na kaya? Siguro mag-aalas na 9 na. Tanggal muna kaming kaputi kasi yung kaputi ko naglilipad-lipad. Lakas ng ulan doon sa may baba ng ano, Marcos Highway Marilaki, sa may Impanta Arco. Ay, Impanta yung paakyat. Grabe na lakas ng ulan. Hirap magpatakbo kapag maulan, ano, madulas. Tsaka anong kapal ng fog. Hirap makaaninag. Hoping makarating kami ng maayos at walang aberya. Ganda yung ganito, yung wala nang kasabayan eh. Uy, gwapo ng truck oh. Okay naman yung ligo namin doon kahit bitin. Bitin. Sarap maligo. Kaso ano, kulang tayo sa oras. Balik na lang. Babalikan na lang yung ano, yung lugar, dagat. Importante makalublob lang sa dagat eh. Maganda kasi ang katawan sa ano ng tao. Yung dagat maganda sa katawan ng tao. Kaya sinikap talaga namin na ano. Pero kanina guys, parang pasok na kami kanina eh. Gana sobrang lakas talaga ng ulan. Mula dito sa part na to, dito kami nagpaputi. Part na to, palagpas lang ng ano, Daraitan. Daan papuntang Daraitan. Diyan lang kanina. Nagpaputi na kami dito. Tapos hanggang dun sa hanggang dun na sa dagat. Tapos pagdating ng ano, pagdating ng sa may crossing ng Infanta, parang gusto ko na sumuko. Pala. Pero tinuloy namin kasi sayang biyahe, nandun na rin lang. Pero mula dun sa pagbaba ng ano, daan na papuntang Real, tapos Infanta yung likuan pa Real, ano na, talagang nakatamad na kami. Tapos pagtingin ko dun sa mapa, 30 minutes pa papunta dun sa dagat. Sabi ko, lastik, ang layo pala. 30 minutes pa eh, nasa ano pa, 15 kilometers. Sabi ko, malayo pa. Tapos tinaga-tsaga na lang namin hanggang makarating. Lastik. Tapos pagdating doon, maulan pa rin hanggang doon sa may dagat. Tapos nag-ambon-ambon mo na lang nung ano, konti.
ng mga karasayang pahinga tapos na magkape. Ayun, tumila-tila mga alastik na yan, makaligo man kahit pa paano. Lalim lang guys, malalim yung dagat, tapos malakas yung alon, pero may mga life ano naman dun, may mga pampalutang, hindi ka naman lulubog. Ang problema pag dinala ka sa laot, palutang-lutang ka na lang dun. So inaabot kami ng dilim dun sa dagat, pero noon uwi na. So sabi, masaya yung ano namin, masaya yung joyride na may dagat. Palaban na naman yung mga motor namin sa lapit na kami sa Regina Rica guys. Tiyahe. Alright, so ayan mga kasabot, update na lang kayo later on. Alright. So ayan guys, dito na ari, muntik na lubak pa. Dito na kami ngayon sa part ng malapit na sa EDSA. Ang bilis lang pag nandito na guys. Hanggang sa muli, ride safe, peace out.